Dito sa ating bansa, marami pang pulisiya ang kailangan natin baguhin at rebasahin. Nakikita natin sa balita at naririnig natin ang mga kababayan natin ang kanilang mga reklamo. Nakikita natin sa ating mga nakasanayang pamamaraan na pinaglumaan na ng panahon. Tila maliit na bagay pero laking perwisyo sa tao. Kailangan padaliin ang pamumuhay ng Pilipino dahil ang sistema ay kailangan nagdadala ng ginhawa sa tao, hindi sakit ng ulo. Kailangan din natin tandaan na matagumpay ang mga pulisiya sa ibang bansa dahil sa kooperasyon ng ating mga mamamayan. Na bagamat hindi popular sa simula ang isang pulisiya, kapag binigyan ng pagkakataon maimplementa ng tama, maganda naman ang resulta. At siyempre, tandaan natin na sa kabila ng pulisiyang inilalatag natin, ito dapat ang nagtutulak sa atin mga maging mas mabuting Pilipino. Ang mga pulisiya ay kultura na isinusulat bilang batas. Ipaalam ninyo sa amin sa comment section kung may mga mungkahi kayong pulisiya na makakatulong solusyonan ang marami nating problema.